Okay so hello and welcome sa panibagong topic natin. Still visualization for buckling. Okay so pagdating sa steel design so most commonly na na encounter natin tong term na to, yung buckling. Ano nga ba ang buckling? So define natin. So sabi dyan, buckling happens When a member in compression becomes unstable because of its slenderness and load. So, it happens pagdating sa steel. Kasi ang steel ay isang uh, strong material. So, when it comes to the strength to weight ratio, mataas ang strength to weight ratio ng steel. Kumpara sa steel and other construction materials. Pero, yun nga dahil nga mataas ang strength to weight ratio, so ibig sabihin, kailangan, ang uh, kailangan mo lang na area, okay, for the member is, is smaller as compared to the other materials like reinforced concrete and timber. Okay, so, let's proceed with the visualization. Ano nga bang mangyari? Okay, so, in this case, we have this uh, white planche, diba? ba? it is composed of plates. Di yeah, May mga plates yan. So, pag natin yung mga plates natin. Okay, which is, pagka pinag natin, mapansin natin, slender lang siya. Tingnan na. Okay, so, therefore, in this case, makikita natin. Ito yung reason kung bakit natin ginagawa yung, ano, yung mga compactness check, di ba, sa steel design. Yung, it's actually uh, B, yung width ng ng ating uh, plate member over the thickness. Ayan. Makikita natin dyan na siyempre slender siya. Pero uh, ano ba yung criteria natin when it comes to slenderness? Ayan. Example. Ito. Kapag uh, ito yung may tatatayong region dito. No? May compact. Okay. Non-compact saka slender. So, doon muna tayo sa compact. So, ibig sabihin, kapag walang backlink, compact yung tawag natin. Okay. So, meron, sa uh, seal design natin, meron tayong ratio or formula na ginagamit. ba diba? So, i-apply mo lang yun. So, kailangan di siya mag-exceed yan. Para masabi natin compact. Then, we have the slender. Ang slender naman is, sabi dyan, it will buckles elastically. So, ano yung sabihin nun? Um, kapag na yung load, magbabuckle siya. Kapag nawala yung load, pabalik siya sa dati. Kasi elastic pa rin siya eh. Okay, then, next, after ng slender is the non-compact. So, ano mayayari pag non-compact? So, dito, so, the values is nasa pagitan ng compact saka ng slender. So, magkakaroon ka ng backlink and imperfection once the load is removed. So, may hindi ka babalik sa dati. Okay. So, tingnan natin sa so, visualization natin. Ano ba yung magiging effect? Okay. Ngayon, ito yung sa edges condition naman. Ma-recall ma natin yung may tinatawag tayo ng stiffened element saka unstiffened element. Okay? So, kung yung material natin, like yung plates, as is, nakaganyan yan, uh, unstiffened siya. But, in the case of the I-shape or yung W-shape natin, meron siyang nakakabit na yeah, plunge. So, makikita natin, di ba? Na itong web is na-stiffened siya nitong dalawang to. Okay? Kasi wala na siyang pre-edges dun sa ano, dito sa magkabila. So, it is laterally supported. Kaya, yun. Stephen siya. Pero, yung plans natin, ano mangyayari sa plans natin? Ayan. So, meron siyang unstiffen edge at meron din siyang stiffen edge. Okay. So, So, kumbaga yung mga, yung part na nahanginan, di ba? Yan. Nadadaanan ng hangin, di ba? So, that is unstiffen. Tapos ito, uh, stiffen siya. Kasi naka, ano siya eh. Hindi naman siya nahanginan, no? So, ganun. Hindi siya free edge. So, ito, circular section is also stiffen. Ayan. So, tingnan natin yung sa non-compact. Kung ano mangyayari. So, yan, ano? So, magkakaroon siya ng backlink pagka nilagyan natin yun ng loading eh. Ayan. So, mangyari, yan yung sinasabi natin imperfection. Which is like a sine wave. Ayan. Pag inalis yung load, so, hindi na babalik sa so, dati. And then we also have the web local backlink. So, anong itsura ng web local backlink? Pag nilagyan natin ng load, ayan, parang nagkakaroon ng B-shapes, ano? But yung yung kulot-kulot na yan is actually like a sine wave. Ayan, sine wave din siya. So, sa non-compact, syempre, yan yung mangyayari. Okay, so, ayan. So, next, At, tapos na tayo dyan sa local buckling. Doon naman tayo sa column global backlink. Ayan, so, again, by definition, yan, sabi na natin yan kanina. Ngayon, may dalawa tayong region daw dito sa, sa ano. Ayan. Meron tayong guhit dito, ano, parang boundary siya. So, we have the standardness ratio and then the loading natin. So, obviously, the, this is Fy, yan yung limit ng ng strength ng steel natin. Diba? That is the ideal, yan yung pinakang yield niya. So, mapansin natin, therefore, dito sa region natin, dito sa kabila, yan o. Less than Fy yan, so ibig sabihin, non-yielding yan. Okay? napag back siya, pero hindi pa siya nag-yield. Okay? So, yan dalawang region yun, ano? So, isang elastic. Okay, magkakaroon siya ng Euler buckling. So, si, si, Euler ang may pakanal nito, ano? Sa so, kanya nang galing ito. Euler buckling. So, ayan. magma-buckle Pagka uh, inalis mo yung load, babalik lang yun sa dati. Ayan. And then, the other one is the inelastic. So, ito na yung, hindi na siya babalik sa dati kasi nga, inelastic siya. Okay, so. Ayan, so tingnan natin. May load. Tapos, magde-deform. And then, it will just remain that way. Pero, I think it's exaggerated na yung ganyan. So, siguro in in the application 'yun yung iiwasan natin no para hindi maging ganyan kagrabe yung deformation and then finally ah uh, dito naman tayo sa beam buckling so applicable din ang buckling sa beam so ano itsura ng beam buckling okay so sa beam meron tayong tinatawag na lateral torsional buckling ano yung tsura nun? Yan, yeah, may load yan. Tapos, compression plan sa taas, tension plan sa baba. So, pagka compression, doon nagkakaroon ng buckling eh. So, yan. Ngayon, ganun yung itsura ng buckling. But, since meron tayong web, naiiwasan yan. So, actually, parang lateral support yung web eh. Yeah. So, may ganyan siyang buckling. But, may iwasan pa rin yan. Because, meron tayong tension plunge. Okay? Kaya naman, ang mangyayari dyan, ganito yung itsura ng lateral torsional buckling. Gumigewang. Okay, ngayon, eto, may tapta tayong region dito, ano? Okay, so, dito, may, tata, may tinatawag tayong uh, mp MP, uh, plastic moment. So, actually, yung ito na yung application for ano eh, LRFD ano. Pang LRFD na to. So MP versus the link. So may mga formula yan, yung LP saka LR. Okay, so when you study the ah uh, yung sa steel design na LRFD, may may formula yan. Sa iba na yan sa ASD, kumbaga. So may tatlo tayong region, ano? So ano-ano yan? So we have the ito yung ano uh, katumbas na sa ASD na continuous laterally supported. Ika nga. Okay, so ito yung hindi siya makaka-experience ng LTB kasi nga ano siya, stable siya at saka compact kumbaga. Yun yung tawag natin dun eh. Parang compact siya. Okay. But, the difference is, sa ASD, 66% yung pinakamataas na uh, strength. Dito sa LRFD, 90%. Okay. Then, another one is yung elastic LTB. Sa so, parang concept lang ito ng, ano, uh, column, no? Na kung saan, magde-deflect siya without yielding. Okay. Sideways kaysa tinawag na lateral torsional buckling. So, yan na na. Pag tinanggal mo yung load, since elastic pa siya, okay, mangyayari is, pabalik lang siya sa dati. Okay. So, yan. And then, last is yung nasa gitna. Yan yung tinatawag natin na inelastic. Pag inelastic, magkakaroon siya ng uh, deformation. Okay, so magbubakel tapos magkakaroon siya ng yielding. So may yield na siya. Kasi pag uh, nag-yield, ibig sabihin ng yield sa steel, hindi ka nababalik doon sa original shape. Yun ang ibig sabihin ng yield. Okay, so pinag-yield mo na siya. Okay, yan yan meron na siyang ano, natitirang portion. Okay, so yan. Ano yung itsura? Ayan, so those are the three uh, parts, uh, three regions ng uh, duckling when it comes to the beam. Okay, so that's all. So, punta tayo sa shout out time. So, shout out ko lang itong mga ito. Mga nagpa-shout out. Okay. So, we have the unlabeled. So, unlabeled is a clothing and apparel company. So, meron silang Facebook page. So, search silang lang yan. Yung unlabeled MNL. Unlabeled Manila. Okay. Then, we have local shred. So, local thread is a para siyang printing ng mga damit. Okay, so support local. So, search nyo lang din sa Facebook for orders. And then, we have the dev colligo. Pagka meron kayong uh, gustong malaman when it comes to your PC, how to solve the problems ng inyong PC, So, in other related sa computer, we have Deb Coligo. So, where uh, they teach not what to learn, but how to learn it. And then we have the reinforcement. So, reinforcement is a design consultancy. Okay. So, magaling sila sa structural sa design sa ka investigation so meron din silang website www.reinforcement.com okay so so sa reinforcement consultancy design we reinforce we raise the bar so that's it please uh, like and subscribe